Okay, game. Yan na, mga Aji. Game. Yan na, mga Aji. Naunahan yung malaki. Sa tingin ko, tapos yung malaki mga... Brusco, taba nung paakuha nito. Ito na mga Aji, pumantay lang siya sa haba. Haba lang. Bali parang walang ads na kukunin talaga to, yung payat. Pero pareho naman ang kondisyon, makikita natin mga Aji. Pag naunahan niya tong malaki, may kalalagyan din tong malaki. Naunang kalalagay niya napili ko. Pass game to, pero ang laki talaga nito mga Aji. Ito, kita niyo sa kamay ko. Ang laki. Napili ko na yan eh. Talagang ano to. Napintasan ko na yan eh, parang madyong yan eh. Hindi, pakikutin na natin sa mga Aji. Sana ma-enjoy nyo pa rin yung laban ha. Napakalalaking gagamba na ito. Okay, game. Yan na, mga Aji. Patay yun. Naano talaga ako sa ano. Grabe. Laglag. Laglag. Tumakbo yung maliit. Ang layo ng pinagkalaglagan. Ang taas. Ano ba nga asaan mo eh, napili na eh. Yun, pasensya mga Aji. Laglag, ang layo. Subukan natin kung sa second buckle pa yung maliit. Wala na. Nasaktan yung maliit. Pero maharap eh. Wala. Ang tagal umarap mga Aji. Hindi ko kasi pwedeng awatin yon. Kasi ongoing yung laban nila. Talaga. Tinapos yung maliit mga Aji. Galing. Uy, hindi ko kaya. Uy, grabe bigat kasi. Grabe. Laglag ulit mga Aji. Hindi ko kaya. Gumising niya to, ayaw niya matulog. Grabe mga Hanggang dulo. Ang ganda ng Hindi naman baba. nakaya ng fiber. Layo, nakakarating sila sa baba. Dito ako pinaglalaban mga Aji. Sa dulo na lang ilagay. Wala na. Stroke mga Aji. Wala na, kasi sa YouTube to mga Aji. Hindi, subukan natin last one mga Aji. Sabi ko, hindi ko nakailan mo payat. Mas mataba pa yung gano'n sa daliri mo. Dapat ganda yung music na. Oh, yun. Subukan natin to. Wala na talaga. Declare kong talo to mga Aji. Declare ko ng talo to. Or hindi, subukan natin last one ba? Kasi, Yung mga panlaban yun. Sige, magagalaw pa mga Aji. may sayo. Uy, kagoy mo mantin. Subukan natin. Pag nakamarap tong malaki. Tama, pay. Ito. Subukan natin. Tingin ko wala na talaga. Finish na. Sinong talo? Yung maliit. Grabe. Sinipsip na yung malit na. Sinong talo? Yung maliit. Grabe. Sinipsip na yung malit na Aji. Pero sa mga palaga. Pero wala na. Bilot na yung maliit. Mga sakmal-sakmal pa yung maliit oh. Pero sa laglag mga Aji, pareho walang bilang to Kasi pareho nalalaglag. Sa mga hindi nakakano ng rules ng paggagaba. Yun na. Kinagat na naman ulit sa likod. Bibilutan na lang Ang
nipis ng sapot ng malaki mga Aji, parang nabato niya na. Yun na, LBC na to mga Aji, binilot na yung gagamba. Tapos talaga. Nag-feed natin sa artist ng tropa. Tapos mga Aji. Ito yung sa party. Yun, sana enjoy nyo pa rin. Kahit nalaglag silang nalaglag kasi yung lalaki ng gagamba. Parang nagpipigaan sila, pero tapos ang laban. Ganda lang yung dito ko doon. Yun lang mga Aji, ganun yung conditioning natin. May mga tao na nakita na rin ng pag ginagawa ko na ito. And yun, subok na rin, kaya naman. Ang meron din sa atin. And yun lang, sana nag-enjoy pa tayong lahat. Basta hindi umayaw yung gagambay lang namang ginaganda nun. Yun lang. Yun mga Aji, last game tayo na ito. Pareho pa rin Jensen, malalaking gagamba. Panalo na to mga Aji, kung na-upload ko man ng una to, yung laban na ito. Panalo na siya. Kakaskasan natin ang isa kasi to. Tumabla to nung isang araw. May laro ko sa ibang kaibigan natin. Tabla lang siya mga Aji. Ngayon susubukan natin kung magandang laban nila. Yun lang, pass game tayo mga Aji. And God bless po sa inyong lahat. Pass game agad. Ay, hindi, break ko lang mga Aji. Tumalikod kasi bigla eh. Break ko lang. Yan na mga Aji. Naunahan yung malaki. Sa tingin ko, tapos yung malaki mga... galing yung ginawa nung ano. Itong nasa taas. Yung maliit mga Aji, payat to. Lamang niya sa baba. Pero nauluhan kasi. Pag ulo talaga mga Aji, hindi na makagalaw. Unless bibitawan niya yung malaki. Pero kung ganyan lang siya, mga 30 seconds, patay na yung malaki siguro. Pag hinold niya ng 30 seconds to isang minuto, patay yung malaki. Sino yung sakmay? Malaki, kagat yung malaki sa ulo. Patay. Ulo yung mga Aji. Ito yung kamay ko mga Aji, kinagat dito. Parang ganito, kinagat siya dito. Yung malaki, kinagat dito mga Aji. Yun yung ginawa, nangyari dito. Yaan na natin to, mga 30 seconds siguro, patay na yung malaki. Paminsan kasi nagbe-break pa to, nagkakawala pa mga Aji. Yari yan, nagkakawala pa yung malaki. Yun, kagat talaga sa ulo. Ang galing ng ginawa ng maliit to. Sinipsipan niya muna mga Aji, sa kanya binilot yung malaki. Galing, well played. Galing, galing. Sinakmal mga Aji, late ng sakmal yung malaki kasi nagaling ng laban. Pero pag nakawala to mga Aji, sabi ko sa inyo, papalag pa yung malaki. Pag nakawala, tingin ko makakawala to pag biglang kumalas yung payat. Pero tingin, parang sisip-sipin kasi eh. Medyo antayin na natin na konti ito mga Aji. Buhay pa tong malaki kasi sa ulo. Medyo hindi ka ganun manghihina yung gagamba pag sa ulo. Yun lang pag binitawan. Yun lang naman ano na ito eh. Wala. Talagang tinapos siya. Yun na. Yun na. Nakawala na yung malaki mga Aji. Nakawala na yung malaki. Yan na. Game. Usang ina mo payat ha. Wala. Huli pa rin. Ang galing talaga ng payat mga Aji. Ang galing oh. Jujitsu. Ang galing. Likod pa rin. Nakawala na yung malaki, humarap na siya, nilikod pa rin mga Aji. Tapos na, tinira sa balikat. Galing. Ako, humarap na naman yung malaki. Pero napakagaling talaga. Yung laruan nitong payat na to, ang tindi. Agility versus strength. Oo. Napaka-diskarte po. Si Beng na to kasi nag-team. Tapos na, patay na to, tingin ko. Wala na, tapos na. Oo. Hindi siya na. GG. Sino nanalo? Maliit. Ay gago, binaba ako, nakakagat tuloy yung malaki. Pero wala na, patay na yung malaki. Kahit nakaganyan yung mga Aji, patay na yun. Nakabaon lang siya ng ganyan pero hindi na yun nakakagat mga Aji. Yun lang, sana nag-enjoy kayong lahat. Tapos na po and thank you sa kumukuha sa ating ng picture. And lagi ka na lang din yung pangalan niya. Maraming salamat sa'yo pre. Pre, first time lagi nalimutan Brad. RV. Thank you pare and God bless sa ating lahat. Nako, gagandi pa. Wala, hindi na nakabaon. Tapos, sige pre, cut mo na pre. Okay na to Brad.